Pagkatapos kong magtugtog sa Legazpi kang nakaaging Sabado, diretso na ako duman sa may tambayan ko, sa may gilid kang Albay, sa may puspasang Limay. Daing katawo-tawo, daing mga buyong, kang may biglang nag-agi na daragang magayon. Nakashot na haliputon, ang hita niya mapution, ang mata niya mapungayon, igwa siyang brace sa ngipon. Kapandok siya ni Kim Domingo kung iisipon, ang lawas niya 36, 24, 34. Nag-isip ako kung paano ako makaka-score. Mauragon siyang magporma, suklot niya ay hanging shirt. Kang nagbuot sa bulsa, nagluwas ang puso niya, kaya akong biglang nagsabi, "Hey girl, I like your style." Biglang napakiling sa ko, tapos sabay ismile. Hinapot ko ang number niya, pati na pangaran niya. Ang simbag niya sa ko, "My name is Binoborotcha, Binoborotcha, Binoborotcha." You know what now? Talagang pinapil niya ang Binoborotcha, Binoborotcha. You know what? Pagkabanggi nagrarampa, one more time baby please. Binoborotcha, Binoborotcha. You know what now? Talagang pinapil niya ang Binoborotcha, Binoborotcha. You know what? Pagkabanggi nagrarampa. So pagkatapos ng bangging ito, well, paguna nindo si Binoborotcha. Nahiling ko naman sa sentro, nagrani ako sa iyan. Nagpakyut girara siya, nagpakaray kang buhok niya, nagdumog pa kang lips niya. Ang sabi ko, "Hi baby, can you still remember me?" Pero biglang nagsulpot si sa kuyang padi. Pinabisto niya sa kuya, si babaying sexy. Ang sabi niya sa ko, "Padi, agong ko na ini, napakagaw lang ako kan sa kuyang payo." Kaso agong pala ni padi sa kuyang nadali, kailamang pagkaaral si sa kuyang padi. Na si agong niya pagkabanggi nagpapadali. Binoborotcha, Binoborotcha. You know what now? Talagang pinapil niya ang Binoborotcha, Binoborotcha. You know what? Pagkabanggi nagrarampa, one more time baby please. Binoborotcha, Binoborotcha. You know what now? Talagang pinapil niya ang Binoborotcha, Binoborotcha. You know what? Pagkabanggi nagrarampa, break it down. Thank you, thank you, thank you. Shout out nga pala sa Tawag Mga Peter Skilyon, Bicol Chapter. Mabuhay, Uragon!